So doon naman po sa atin pong tungkol sa ating pong Panginoong Hesus ay makikita po natin dito nung si Jesus Christ ay napako po doon sa krus ng Kalbaryo. Sinabi ni Jesus Christ, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan? So, ibig sabihin, O oh, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? So bakit, tanong nila na marami doon, yung mga hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos, bakit daw si Jesus mayroong tinatawag na Diyos? Ibig ba, ibig sabihin, kung mayroong siyang tinatawag na Diyos, ibig sabihin hindi siya Diyos kasi mayroong siyang tinatawag na Diyos, mayroong mas mataas sa kanya. So yung pong tinata yung tawag po diyan ay yung subordination. Yes, meron pong subordination but not in the light of the Trinity, but not in the inner of the Trinity. O doon sa Godhead yung pong subordination, yun po ay ina-applicable lamang po sa pagkakatawang tao ng ating pong Panginoong Jesus. Yan po yung tatandaan natin. Bakit? Dahil yung pong pagkakatawang tao ng ating pong Panginoong Jesus, yung pong uh, subordination ay napakahalaga sa usaping kaligtasan. Yan. Dahil po nagkatawang tao si Jesus, natural lamang na mas mataas na sa kanya ang Ama dahil siya nagkatawang tao. Yan po ay kinakailangan sa ating pong kaligtasan. Yung pong pagpapakumbaba. Kaya po, makikita nyo doon sa Pilipos 2, 5 hanggang 6, talagang yung pagpapakumbaba. Hindi inaring kapantay ng Panginoong Jesus ang Diyos Ama, kundi siya'y nagkatawang tao para sa atin. So yung subordination, hindi nangangahulugan na ang pagkadyos ni Jesus ay mas bababa sa pagkadyos ng Ama. Kasi kung babasahin po natin yung sinabi ng ating pong Panginoong Yesus. Sila po ay pantay sa pagkadyos. Ito po yung panalangin ng ating pong Panginoong Yesus. Dito po sa John chapter uh, 17, verse 1 to 5. Ang sabi, uh, verse uh, chapter 17, verse 5. And now, O Father, glorify Thou me with Thine own self with the glory which I had with Thee before the world was. So dito po, no? Um, do sa verse 4, I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou givest me to do. So dito po sa may verse 4, no? Ginuglorify ni Jesus Christ ang Ama. At makikita natin doon sa verse 5, ginuglorify din ng Ama si Jesus Christ bago pa maitatag ang sanlibutan. Ibig sabihin, mga kapatid, ay si Jesus Christ, ay nag-eexist na mula pa nung walang hanggan, nung wala pang sanlibutan. So ibig sabihin, hindi talaga siya tao. Siya nagkatawang tao lamang. Siya ay ating Panginoong Diyos, kasama ng Diyos Ama. Sila'y pantay sa pagkadyos. Yung subordination, naging mas mababa lang po ang ating pong panginoon dahil siya nagkatawang tao para tayo ay maligtas. Kaya po, huwag tayong magtataka kung bakit may tinawag si Jesus Christ na Diyos ko, Diyos, ko, Diyos ko dahil yun ay part ng kaligtasan ng bawat isa sa atin. Yung pong pagkamababa ng ating Panginoon, hindi po apektado ang kanya pong pagkadyos. Hindi natin sinasamba si Jesus dahil inutos lang ng Ama. Sinasamba natin si Jesus dahil siya ay ating Panginoong Diyos. Katulad ng Ama at ng Banal na Espiritu. Kasi meron mga uh, religion din na nagtuturo na sinasamba natin ng ama ang anak dahil sa iniutos ng ama. Meron din dito sa ating pong YouTube channel na nagsabi niyan. Ang pangalan niya ay si, gusto ko lang i-mention si Prince Aljon Raffles. Ayan, four weeks ago. Prince Aljon Raffles. So, okay hindi naman, agree siya na si Jesus ay Diyos. Pero sa dulo, ang sabi niya dito uh, Hari o Panginoon, pwede nating itawag sa Panginoong Heso Kristo dahil utos ng Diyos na sambahin natin ang kanyang anak dahil siya ang tagapagmana ng paghahari ng Diyos. So, siya ay sumasamba kay Jesus dahil utos ng Ama. Eh, wala namang masama doon? Pero para bagang nakasalalay sa Diyos Ama yung pagsamba natin kay Jesus Christ. Para bagang mas mababa pa rin, in a sense, si Jesus dahil sa sasamba lang tayo sa kanya kasi iniutos. Kasi kung hindi iniutos, hindi tayo sasamba sa kanya. Iyon ay para bagang na hindi yun ay hindi pa hindi equal ang si Jesus sa Ama kapag ka ganun yung basihan. Basihan po natin sa banal na kasulatan. Si Jesus at ang Ama at ang banal na Espiritu, sila'y pagpantay po sa pagka-Diyos. Kasi po remember doon sa kautusan sa number 1, doon sa Exodus chapter 20, huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan o sa mga inanyu ang mga dios diosan Eh narito ngayon ipinag-uutos ng Ama na sambahin ang hindi naman pala Diyos. So ano yun? Hindi eh, di kontra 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 ang ating pong Panginoong Diyos ang Ama. So hindi po ganoon mga kapatid. Hindi po nag-uutos ang Diyos na sumamba sa Diyos Diyos sa hindi naman Diyos. Talagang pinasasamba tayo kay Jesus dahil siya ay Diyos, hindi dahil sa inutos lang ng Ama. Aha, kasi hindi po kontra-kontra yung mga utos ng ating pong Panginoon. Hindi tayo uutusan na sumamba sa mas maliit na Diyos kasi nagkakasala na tayo nun sa Diyos-Diyosan eh. Di ba? Bawal sumamba sa Diyos-Diyosan eh. Bakit ipag pag-uutos ng Ama na sumamba sa hindi naman pala Diyos? So ito po mga kaibigan at mga kapatid, nangangahulugan po na si Jesus ay Diyos, kapantay po ng Ama, kaya po nararapat lamang po ang pagsamba natin sa Kanya, gayon din po sa banal na Espiritu.